Nya, Mandoming. Baka naman Mandoming. So yun po, no? Ito nagbabalik Don Ramon TV. So kamusta kayo dyan mga kaibigan? At anyway, at meron lang tayo mga urgent na trabaho na kaya tayo nandito ngayon sa ating Hacienda Malyari. Anyway, tignan natin yung mga halaman natin ngayon kung ano ang sitwasyon. Tara, tignan natin guys. A few moments later. So yun nga guys, no? Ayan, kung makapansin nyo, ayan, green grass. Hindi pala green grass. Green halaman. Verde. Valle Verde. Hacienda Malyari. Ayan, check nyo naman. So recap lang tayo. Ayan, kung makapansin nyo, meron tayong ano dito, gumamela, di ba? Ang ganda. So ang scientific name niya is Hibiscus rosa sinensis. So lipad tayo doon, no? Check lang natin, guys. Mapansin ko pala parang mahaba na ang buhok. Patata. Namula na yata. Namula na sa sobrang ano mo to? Nasobrahan yata sa sikat ng araw. Para akong si Sakuragi. Pula ang aking buhok. Anyway, ito yung mga kapaligiran tayo ngayon ng mga iba-ibang klaseng halaman. Ayan. Check na lang natin guys. Ayan. Umiinit na, sumasummer na mga kaibigan. Anyway, yung ginawa nating vlog na to is ano lang, wala lang, vlog-vlogan lang. Nandito na rin. Ayan, ituturo namin kayo dito sa ating mga iba't ibang klaseng halaman dito sa ating Hacienda Malyari. Ayan, oh, makikita nyo meron tayong big bonsai dito. Ayan, diba? Ganda, panalo. Yan, ang laki, diba? Mostly galing pong ano yan, Thailand. How is working? Good? Summer little bit start now. All good? Yeah. What time finish? 3 o'clock? 2 o'clock? 12? Anyway, I'll go with the other side, huh? Okay. Yes. Yes. Okay, bye. So yun na nga mga kaibigan, no? Ayan. Para makarating tayo sa labas. Siyempre lalabas tayo, no? Tingnan natin. Oh, summer is start, yeah. Summer na. Sabi nila, mamamatay daw itong pandemic na yan pag mainit. So ngayon, para makarating tayo dun sa mga olives na yan, so, saan tayo unang nag-vlog noon, gagamitin natin itong ating tinatawag na golf cart. Ayan, check natin yan, sakay tayo mga kaibigan. So bago pala tayo makalabas, no, so kailangan natin ng susi, no. Yan, ipilit muna natin yung susi, no. Yun, may ilaw siya, no. Napasin yung mga kaibigan. So siyempre reverse natin mga kaibigan, no. Ayan, tumututot na siya, no. Tingnan natin marunong tayo mag-drive. Yan. Mali. Ba't pinatay ko? Bobo! Gago! Ayan guys, oh. Kung mapasin nyo, no, lupit ng ating Hacienda. Ayan, tingnan natin yung mga labor. Ayan, hindi dilig-dilig sila. So continuous pa rin ang trabaho nila, no? So ayan. Walang may trap road to. Papasamento ko na to. Naalog yung aking pag-video na-istorbo, di ba? Ayan guys. So check muna natin yung mga ano dito. Mga tinatawag nitong big bonsai. Ayan.
Ayan siya. Mostly ano yan, galing Thailand. Sa mga villa, ganon, ginagamit yung mga ganitong klaseng pang landscape. Ayan sila, ang gaganda. So ayan, lipat muna tayo sa mga check muna natin yung mga yan. Sakay ulit tayo sa Mahiwagang golf cart. Ayan. So pagpasensya nyo na yun mga kaibigan, no? Ito mga video na to is walang kakawentang vlog-vlogan kumbaga. Ayan. Sana nasa mabuti kayong mga kalagayan yan mga kaibigan. Ayan. Mahaba na yung book ko, no? Ayan, gumagawa po na talaga ako nito, no? Long hair. Ano masabi? Ayan mga kaibigan, huwag kang kokontra, baka dumating si Babalo, kokontra yan. Kapal na mukha mo. So yun na nga mga kaibigan, no? Baka naman, ano? Ayan, wala na kaming makain doon, nangangayayat na ako si Don Ramon TV, ano? So yun na, bagalan muna natin, ayan. Ayan siya, yung mga olives. Dati na featured natin to, di ba? So dahan-dahanan lang natin ang ating takbo. So yun po, no? Ayan, no? Yung mga bonsai natin, ayan, ang gaganda. Nagkaganda ang mga bonsai. Ayan. A few inches later. So yun nga po guys, no? Ayan. Kung papansin nyo is medyo ano na tayong katirikan ng araw, ayan. So check lang natin yung mga kaibigan natin, ayan. Kita mo medyo mainit-init na yung panahon. So we're about to feel the summer. Ayan, magsa-summer na dito. So we hope na magbabago na yung pag-spread ng ano na yan, ng virus na yan, dahil nga itong sabi nga nila sa mainit na lugar or panahon mamamatay na tong pagkalat or may stop na yung pagkalat nitong virus. So ayan, napakaano natin, no? Kung mapapansin nyo, itong golf cart to, diba? Golf cart, from the name itself, golf cart. Ano ba naman yan mga kaibigan? Pero wala tayo sa golf, no? Look natin, no? Nako, napakatalino natin, no? Pero expensive to mga kaibigan, ha? Yan na nga, si Don Ramon, naka-golf cart. Shoutout sa inyo mga kaibigan. Ingat lang kayo dyan lagi. Ayan. Woo! Ba't ganito ang nangyari sa ating buhay? Nakakainip talaga. Nakakainip din sa bahay mga kaibigan, kahit na mayroon kang homework doon. Alam mo yon, hinahanap ko pa rin yung gusto mo busy ka lagi, kasi parang namagbilisan ako sa oras pagka nasa ano ka, nasa dito sa trabaho. Anyway, balikan natin itong mga halaman nito, mga paigas, tawagin natin ito, paigas nitida. So ayan, no? Ibang laki, no? Ayan, pagpasensya nyo na itong ating pinamagatang vlog-vlogan lang to, no? So wala tayong may vlog, no? So nagpahinga lang ako ng konti doon dahil meron tayong mission for today. My friend, how are you? Yes, good? Ayan, check natin mga kaibigan natin dito. Good. This is the video, my friend. Ayan, say hi, ha. Ayan. Yes. Shout out sa ating mga kaibigan na ibang layan. Mabait yung mga yan. Nagtatrabaho pa rin kahit mainit. Bye. Thank you, pare. Yan, pare. Speaking of pare, yan, syempre, usually, pare, parang close friend, di ba? Parang ano na rin. Default, kumbaga, na tawagan. So, kahit hindi ka nila alam na pangalan or, yun, para respect na rin, di ba? So sa ibang lahi naman, bye, kumbaga brother. So sa atin naman pare, di ba? Pagka sinabing pare, ayan, ano yan, Pilipino yan. Pwede tawagan mo na rin kumare kung ganun. It's up to you na rin yan, di ba? So check natin yung mga ibang ano dito. Ay, ano na yan, may ano tayo, kailangan nating may truck na padarating dito. Igaray muna natin ang ating Mercedes. Ayan, may dumadaan na 7 ton. Ayan.
Okay, bye. So yun nga po, no. Tinatawag na driver Makati. Ayan. Babagsak tayo dito sa pagdadrive ah. So yun nga po, no. Ayan. Na-prepare ko na yung di-deliver nila. Cash customer na yun. Ayan, di ko nakikita yung sarili ko mga kaibigan. Cash customer? Ah, okay. Puni ka? Okay. So yun nga, no, na-prepare ko na yun. Advance ako mag-isip eh. Na-prepare ko na yun kanina pa. Anyway, idaan na lang natin sa tawa itong nangyari na to, no. Ayan. Parking na natin itong ang ating eroplano, no. Ayan. Lock natin, di ba? Ayan. So yun, no. Di ko alam kung paano tatapusin itong vlog na to. So ganito na lang, bigla na lang mawawala.